Dito tayo ngayon sa classroom ko kung saan nag-start na tayong magbrigada since last week pa. And it is my priority to, of course, prepare my classroom kasi sabi nga nila, di ba, ang teachers ang mga second parents. So make sure na yung classroom ang magiging second home para sa ating mga estudyante, and let us prepare it. Though panahon ngayon ng pandemic, we know that we cannot have that face-to-face classes, pero at least maganda rin na paghandaan nyo rin yung classroom nyo, lalo na sa mga bagong teachers dyan, na magkaroon kayo ng idea kung paano nyo i-structure or make over yung mga classroom na inyong magiging pangalawang tahanan. Tara na at silipin natin ang aking classroom. Structure tayo ng classroom, kailangan natin gumastos. Hindi naman kung ano yung maaabutan mo na itsura ng classroom mo hanggang sa ilang taon mo na sa pagtuturo, ay ganun pa rin na magiging itsura. Kasi talagang pag nag-structure tayo ng classroom, nag-makeover tayo ng classroom, kailangan nating dumukot sa bulsa natin ng pera natin. Though may mga ibang means naman para makapag-produce kayo ng fund, but still, kulang pa rin yung fund na yun para magawa niyo yung gusto niyo sa classroom. Lalo na kapag very creative kayo, you have your own choice of decors. So talagang expenses is really an issue. But of course, since ito nga yung second home mo, gagastos at gagastos ka. Hindi mo pwedeng sabihin na hindi ka gagastos kahit 5. Talagang dudukot kayo sa inyong mga bulsa. And you can maximize all the things that you would want to do in your classroom if you're going to spend it at your own expense. Huwag lang tayong umasa sa gobyerno kasi kung aasa lang tayo, of course, matagal pa yan at hindi pa ma-materialize unless na talagang willing kang gumastos. Sabi ko nga, yung classroom mo ay pananahanan mo yan for the rest of your life. Titira ka dyan ng ilang taon, kaya pagandahin mo siya, make it more appealing, magugustuhan ng mga bata, ng mga parents, at ng mga co-teacher mo, at magiging inspiration ka sa kanila para yung mga classroom nila ay kanila rin pagandahin.
course, meron tayong word for the day. Ayan. Karamihan ang nakikita nyo dito sa room ko guys ay mga recycled. Yan. Yung mga kahoy na yan, nakuha ko lang yan sa lumang classroom na giniba at tinabi ko siya at ginawa kang wall decor. Ayan. Tapos yun naman po sa may tomorrow, a reader, tomorrow, a leader. Isa pong sirang bintana yan na minartilyo ko lang at pinagdugtong-dugtong. Saan pa ba? Ito po, meron tayong baul. And multifunctional po yan kasi aside from baul, pwedeng upuan. Diyan din ako naglalagay ng ibang material sa pagtuturo. Then, yan naman pong wall centerpiece na yan ay isa lang kortina na ginawa ko lang na frame at inilagay sa isang plywood at ginawa na nating wall art. Ito naman ay printin ko lang sa computer, nilagay ko sa lumang frame, ayan, naging accent na rin siya sa wall. Ano po ba? Itong upuang ito guys, yan ay mula rin sa ginibang building at tinabi ko yung mga kahoy, pinagawa ko. And of course, sabi ko nga kailangan mong gumastos para lang makabuo ng para sa inyong classroom makeover. Ayan. So yung mga yan guys, yung mga frame na yan, mga printed lang yan. Kinuha ko lang yan sa internet. Tapos, pre-name ko lang sila at ginawang mga wall art. Ayan. Naman, yung nakikita nyo yung mga kahoy na yan guys, lalagyan ko yan ng decorations pero hindi ko natapos. At yung mga kahoy na yan, mula na naman sa giniwang building na tinabi ko at ginawa kong accent sa aking pader. At yan po yung aking smart TV na mula yan of course sa mga supportive na mga estudyante ko na nag-fundraising kami kaya kami naka-raise ng pambili ng smart TV na talaga namang pack na gamiting material kasi naka-screen mirror tayo, pro-project mo din sa TV na yan, mas madali nang magturo. Kahit nakaupo tayo sa likod, using your cellphone as your remote, pwede siyang mag-function. Naman, yung reading cafe na yan, alam niyo yung desk na mahaba, nung pang grade 1, grade 2, yan yung nasa ibabaw niya. Tapos, kinuha ko siya at ibinitin na dyan at nilagay natin na reading cafe. Classroom din guys, dapat spacious siya para nang sa gayon makagalaw ng mga freely yung mga estudyante. Kasi kung masikip siya at wala nang space for movement, malilimit yung kanilang galaw. Kasi ang mga bata talaga, they are very active. So, make sure na maluwang siya, maayos yung seating arrangement nila, yung tables and chairs nila, at they can move freely without any hindrances. Kasi minsan din kapag maraming mga harang yan, magiging reason din yon para hindi sila makagalaw at tatama rin silang mag-participate sa mga classroom activity. So ayan, sinabi ko nga na kung gusto niyo mapaganda yung classroom niyo po, kailangan yung gumastos. Hindi yung aasa lang tayo kung ano yung darating. Kasi kung hihintayin natin yan guys, magre-retire ka na, hindi mo pa napaganda yung classroom mo. So talagang bulsa,
ipon, magsisave ka ng ipon mo para yung gusto mong mangyari sa classroom mo ay magawa mo. Sabi nga natin kanina pa, ng classroom ay ang ating second home. So, make sure na yung mga estudyante mo ay talagang mararamdaman nila na yung classroom ay hindi lang classroom, but it is a classroom. So, sabi ko nga, let's make it our second home kasi dyan ka mag-stay throughout your life. So, I hope guys na sa simpleng classroom makeover natin, sa classroom tour natin ay nagkaroon kayo ng idea, lalong-lalo na yung mga bagong teachers dyan at yung mga dating teachers na rin dyan na mas mapabongga pa ang kanilang mga classroom. At tatandaan natin that everybody is a learner every day. So hanggang sa muli po.